you're going to look or search nyo po yung word na rapture sa Bible, ay wala po doon. Pero yung meaning po nung rapture ay makikita nyo po doon. Amen? Amen. So, mamaya matakel po natin. Okay. So, the rapture of the church. Makikita nyo po dito mga guys sa eschatology. Pag kasi nabing eschatology, ito yung study of the last end times. Okay? Or last times. Okay? So, yun. Ayaw. So, ito po yung timeline, amen, na based po sa mga pag-aaral ng scholars, ito po yung timeline ng end times. Kung ano po yung mga mangyayari sa mga darating na araw. Okay? Present, ibig sabihin, ito po yung present age na church age. Narito po tayo ngayon, tayo po yung representative ng Lord sa mundong ito. Then, napag-usapan po natin nung, ano po yung first topic natin? Naaalala niyo pa po ba? Death. Amen? Kamatayan. Amen? So, napag-usapan natin doon kung anong mangyayari sa isang tao kapag siya po ay namatay. After po nung death, amen, ang sumunod po na topic natin ay yung intermediate state wherein ano naman ang mangyayari sa isang tao, saan siya mapupunta kapag siya ay namatay, bodily dead. Amen? So, ang pangatlo po is yung rapture. Ano po ba yung rapture? Kailan po mangyayari yung rapture? Wala pong nakakaalam mga kapatid. Pero, meron po mga signs and signs na ibinigay po ng Diyos o Panginoon upang maunawaan po natin yung mga pangyayari. Amen? Rapture? Pagkatapos po ng rapture, mga kapatid, magkakaroon po ng 7 years of tribulation. Amen? Saan po kinuha itong kwan na to? Ito ay kinuha po doon sa pre-tribulations na kwan, na doctrine. Ang ibig pong sabihin ng pre-tribulations, makukuha natin, matatakal po natin mamaya, magkakaroon muna ng rapture bago po dumating yung great tribulations po na sinasabi po sa Bible. Okay? So, pagkatapos po ng rapture, magkakaroon po ng 7 years of tribulation. Ito po yung great tribulations wherein si Satan po yung naglilid. Amen? Sa 7 years na ito, nandyan po yung visible na po yung pagkilos ng Antichrist, visible na po yung pagkilos ng false prophet, visible na po yung mark of the beast. Amen? Yung alam po natin, pag sinabi yung mark of the beast, alam nyo po yung 666 na mark, di po ba? Familiar po tayo sa 666 na mark. Pero ano po ba talaga yung mark na yon? Amen? So, sabi po dun sa pag-aaral, dito sa lupa, habang ginaganap po yung 7 years of tribulations, yung mga raptured naman daw po, o yung mga kinuha ng Panginoon, sila po ay harap sa judgment seat of Christ. Amen? Ano po yung pagkakaiba ng judgment seat of Christ sa white throne judgment? Ang judgment seat of Christ ay para po sa mga believers. Hindi ka uhusgaan kapatid dahil ikaw ay makasalanan, kundi ikaw ay uhusgaan or ikaw ay judge base sa iyong gawa lamang. So kung yung gawa mo, maganda yung mga ginawa mo, meron pong kakibat na reward yan. Amen? Pero kung yung gawa mo ay katulad ng isang bagay na pinadaan sa apoy at ito'y nasunog, sabi ko ng salita ng Diyos, o hindi siya nakatayo doon sa pagsubok na binigay ng Diyos, ang mangyayari po doon kapatid ay wala kang reward or awards. Kaya lang sabi po doon, ikaw ay ligtas. Amen? So, aside from that, meron pong tinatamang na marriage supper of the Lamb. Amen? Wherein yung church, he is considered po na siya po yung bride at ang Panginoon po ay groom. Ito po yung makikita niyo sa Bible na yung mahabang table wherein nandun at yung mga naligtas na church member at nandyan po ang Panginoon. Amen? Parang celebration po ito. Amen? After that, ang susunod po sa timeline is yung second coming ng Panginoon. Pag sinabing second coming, bodily po nabababa ang Panginoon dito sa lupa. Bakit po? Kasi po, siya po ay magkakaroon po o maghari po dito sa lupa ng 1,000 years. Kaya tinawag po na millennial. Amen? Yung millennial means 1,000 years.
So maghari po ang Lord dito sa lupa ng 1,000 years. At during that time, sabi po doon sa Revelation, Satan bound for 1,000 years. Sa 1,000 years na yon, si Satan po mga kapatid ay huhuliin at ibabaw, tatanikalaan po siya upang hindi po siya makilos. So, isipin niyo po na kung sa time na yon ay hindi po makakilos si Satan at ang Lord po ay kasama natin dito sa lupa, ano pong klaseng pamumuhay ang meron ng tao? Amen? So, prosperous, progressive. Amen? Wala pong interference si Satan. Amen? But, hindi po sinabi doon mga kapatid na wala pong mamamatay during that time. Tandaan niyo po na meron pa rin mga tao. So, meron pa rin pong mamamatay, meron pa rin pong isisilang. So, proactive po yung life sa panahon na yon. Kaya lang po, wala pong interference si Satan. After that po, pagkatapos po ng 1,000 year, magkakaroon po ng Great White Throne Judgment. Ano po yung Great White Throne Judgment? Ito naman po yung muling bubuhayin po dito yung mga namatay na makasalanan. Amen? Plus, yung makasalanan po na dadaan po doon sa millennial reign of Christ. Kasi po, sabi doon, kahit po mga kapatid nandito ang Panginoon, meron pa rin mga tao na hindi talaga fully na susunod sa Panginoon. Or fully yung pananampalataya sa Lord. Amen? After that, magkakaroon po ng White Great Throne Judgment. Makikita po natin yan sa Revelation. Amen? Napakaliwanag po yun sa Revelation sa mga kapatid. Teka, ha? Nasa timeline pa lang po tayo. Wala po tayo sa kwan. So, yung 1,000 taon na sa Revelation chapter 20 po. Amen? Makikita nyo rin dyan na itatali po si Satan. Pagkatapos, ang huling paghukom, nandun po dito sa Revelation chapter 20, verse 11 po hanggang 15. Yun po yung judgment. Amen? So, may pagkakaiba po, brada, yung judgment seat of Christ dun sa white throne judgment. White throne judgment is para po sa mga unbelievers. Amen? After po ng great white throne judgment, kapag po cleared na pang lahat, wala na yung mga kasalanan. Kasi po yung mga kasalanan, ang sabi po ng Bible, sila po ay itatapon dun sa dagat-dagatang apoy. Which is ito po yung tinatawag na hell, dun sa Revelation 21 verse 8. Hindi po tayo? Magkakaroon po ng, yan po, great white throne judgment, final judgment, yan po yun. Then, after that, ibabalik ng Lord or babaguhin po ng Lord ang lahat. Magkakaroon po ng new heaven and new earth. Amen? Na makikita po natin sa Revelation chapter 21. Ano po yung new heaven and new earth? Ito po yung bagong mundo wherein makakasama po ng Diyos o makakasama po ng tao ang Panginoon. Amen? Doon sa new heaven and new earth. Then, alam niyo po, ang kasunod po yun is eternity past. Eternity past. Ibig sabihin, tuloy-tuloy na po yun. Ang tao po sa panahon na ito makapain ay hindi na po namamatay. Bakit po? Meron na po silang glorified body. At kapag sinabing glorified body, wala na pong procreation. Ano po yung procreation? Wala na pong mag-asawa. Amen. Ang gagawin po ng mga tao na naligtas na may glorified body ay mag-worship na lamang po at maglilingkod sa Panginoon. Amen? Clear po ba tayo mga kapatid? So tapos na po tayo sa timeline. Okay. Balik pa tayo. Rapture. Amen. Bible events. Sabi po lang, the Great Tribulation followed by the Millennial Reign of Christ. Katulad po nakita natin kanina, Great Tribulation, ang susunod po ay Millennial Reign of Christ. Nakita niyo po, magkasunod po natin. Sabi doon, the Final Judgment and the Eternal State. Susunod-sunod po yun. Which of these events will happen first? Anong event daw po ang mauuna? Sabi doon, will it be the coming of Jesus or the revelation of the Antichrist? So ano daw po yung mauuna? Yung pagdating ba ng Panginoon or yung i-reveal po yung Antichrist, si Satan? Amen? In the Bible, if the Bible is to be taken in the natural sense, it seems that the first event of which the believer waits is the blessed hope or rapture of the church. Amen. Saan po natin makikita yung blessed hope or rapture of the church? Amen. Ayan po. The blessed hope, ayon po sa Titus 2 verse 13, is the glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ. Sa Bible po, ito po yung laging tinatanong ng mga Jehovah's Witness. Meron po bang Jehovah's Witness dito?
Amen. Yung mga nanggaling po sa Jehovah's Witness. Lagi po nilang tinatanong, meron bang nakasulat sa Bible na si Jesus Christ ay Diyos? Or nakasabi doon na sinabi ng Panginoon na I am God? Wala po, di ba? Pero dito po, mababasa nyo dito, ayon po kay Pan, kay Paul, ang sabi po niya, the glorious appearing of our great God and Savior, ano po yung nakasulat na pangalan? Jesus Christ. He is claiming na ang Panginoon po ay Diyos at tagapagligtas. Amen? Yun po yung sinabi ni Paul kay Titus sa 2 verse 13. Amen? So, ano po yung rapture of the church? Sabi doon, being caught up or lifted to meet the Lord in the air. Yung rapture, sabi ko po kanina, mga kapatid, ay hindi nyo po makikita sa Bible. Yung word na rapture, kasi minsan ito po yung kwan, ito po yung points ng mga kumukontra sa rapture. Wala namang rapture na nakasulat sa Bible. Hindi totoo yan. Pero, nakasulat po doon kung ano po yung ibig sabihin ng rapture, being caught up or lifted to meet the Lord in the air. Hindi po to meet the Lord in the heaven, kundi to meet the Lord halfway between earth and heaven, which is on the air. Amen? Amen. Sabi po sa 1 Thessalonians 4 verse 16 to 7. Amen? Katulad ng sinabi ko sa inyo, mga kapatid, ito po ay shorted. Kung gusto niyo pong mapahaba yung ban, babasahin niyo po ito. Amen? Most po ng mga explanation, Brad, na malalalim na explanation ay makikita nyo dito. Dito po sa topic na po ito is shortened. Pag natakal po natin to, babalikan natin then whatever questions or along the way, kung meron po kayong katanungan, ay pwede nyo pong tanungin. Ang kasagutan po ng katanungan ay pag binasa nyo po ito, ay narito rin. Kasi mamaya po, pag-usapan natin yung ibang topic about tribulations. Nandito po ito. Rapture, nandito po ito sa ban. Okay? Sabi po sa 1 Thessalonians 4 verse 16 to 17, for the Lord Himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God. And, ano po nakalagay doon? The dead in Christ. Sila po na namatay kay Kristo. Ibig sabihin, kay Kristo, tayo pong mga Christians, Brad. Hindi po ito mga Hudyos or others, kundi tayo pong mga Christian. Sabi doon, the dead in Christ will rise first. After that, sabi sa verse 17, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, so we will be with the Lord forever. Paano po yun? Sino po yung unang mararapture or mako-caught up? Dead in Christ. Mga mananampalatayang patay na. Amen? So, kung tayo pong mananampalataya ay namatay na, limbawa, pagdating po ng Panginoon doon sa tinatawag na rapture, tayo po yung muling bubuhayin. Amen? At ang sabi po doon, pagkabuhay po sa atin, bibigyan po tayo ng eternal or everlasting body. Pagkatapos po tayong buhayin, yung mga buhay pa na mananampalataya, sira rin naman mga kapatid ang iko-caught up. Amen? At bibigyan din sila ng glorified body. So yung katawan po na ito ay wala pong bahagi doon sa rapture kasi ito po ay panlupa lamang. Amen? Once na nagkaroon po ng rapture, ang ibibigay po sa iyo ay heavenly bodies na katulad po ng katawan po ng ating Panginoon. Amen po ba? Amen. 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 Kung meron pong reaction, Brad, pwede po kayong magtanong. Andiyan po si Pastor Robert. Ito yung dito lang po. I-claim lang po natin yung 17. Okay. Sabi niya, patay ko na rin Tagalog. Para man. Sa 16, sa araw na yun, pasabay ng malakas sa Oxfordin na agad din. Sa tulog ng trumpeta sa Diyos, ng Diyos, bababa ang Panginoon mula sa langit. Bababa ang Panginoon mula sa langit. Ang namatay at sumasamantala kay Kristo ay bubuhay muna. Una muna yung mga namatay. Pagkatapos tayo namang mga buhay pa, eritika ay titipunin sa napapang kasama ang binuhay upang salubungin ang Panginoon sa ipapawid. Sa gayon, makapiling natin siya magpakailanman. Ibig sabihin, yung coming ng ating Panginoon ito, dito pa lang sa clouds, sa ano pa lang yan, hindi pa tumutungtong sa lupa. Tungan niyo po? Yung second coming na yan, kumbaga, hindi pa actual na talagang na nagkalo sa earth, kumbaga sa alapak pa lang. Doon tayo sa lubungin ng ating Panginoon. Doon po magkikita-kita sa gitna, sa alapak. Yung sinabi kanina ng timeline ng ating ni Pastor kanina, after 7 years.
doon na talaga ang aktual na pagbaba ng ating Panginoon ang magkakaroon ng Battle of Armageddon. Magkakalabanin niya ng mga ng mga anghel, mga ano yung mga antichrist. Ito niya sabi niyo, no? Caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. Hindi pa siya aktual na nag sa lupa. Okay. Clear po sa inyo mga kapatid? Yeah. Okay, Pastor. Question. Bali, doon po ba, Pastor, na yung 7 years na yun na ang mga mananampalataya kasama ni Lord Jesus sa alapaap? Ibagtapin po yung kuya. Kasi po yung sinasabi niyo po ay yung 7 years na yun, yung sinasabi niyo sa timeline kanina, okay, ito yung 7 years na tribulation po yung sinasabi niyo. Okay, pupuntahan natin yung topic na yan, pero bago tayo pumunta dyan, pag-usapan muna natin yung rapture. Okay, yung rapture muna yung pag-usapan natin para po hindi po kayo ma-confuse mga kapatid. Amen. Amen. So any kasi po may mga pag-aaral po na iba't iba po yung one yung paniniwala or interpretations. Ang sineshare ko po sa inyo mga kapatid ay yung tinatayo po ng GIL Church. So anything po na kwan na hindi po kapareha dun sa kwan, magsaliksik din po kayo. At least open po tayo na talagang meron pong rapture. Whatever yung pinanampalatayaan po natin na whether before nung tribulation, in the middle of tribulations, or after tribulations, ano man po yun, ang paghahanda natin, Brad, is talagang merong rapture. Amen? Kahit saan katatayo kapatid, doon sa tatlong pananampalataya, 3 different faith na yun, eh, ang point dito kapatid, eh, meron talagang rapture. Nakuha niyo po? Amen. So, post ka man, pre-trib ka man, mid-trib ka man, ibig sabihin kapatid, mara-rapture ka pa rin kung tama po yung relasyon mo o pananampalataya mo sa Panginoon. Nakuha niyo po mga kapatid? Amen. Amen. So, balik po tayo. So ayan po yung, dito po makikita nyo po yung caught up together with them in the air. Dito po sa rapture, diba? Ang sabi po ng ibig sabihin po ng rapture is caught up or lifted to meet the Lord in the air. Diyan po kinuha yung kwan na yun, Brad, yung rapture, yung word na caught up or lifted to meet the Lord in the air. Sa 1 Thessalonians, sinabi po sa verse 17, katulad ng sinabi ni Pastor Stagalga, after that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds. Rapture, mara-rapture po yun po ibig sabihin. To meet the Lord in the air, and so we will be with the Lord forever. Sinabi ko rin po kanina na ang pagdating ng Lord ay hindi po mababa sa lupa, kundi in between po heaven and earth. Amen? Amen. Nasa air lamang po. Sa cloud, ang sabi doon. Amen? So, ang rapture po is applicable lamang mga kapatid sa mga believers. Christian. Okay? Believers ni Christ. Amen? Believers po ito mga kapatid, ha? So, ayon po sa 1 Thessalonians kanina, ang unang mararapture ay yung mga mananampalatayang namatay na. Amen? The resurrection of the righteous. Sabi po doon, the resurrection of the righteous. Then, ang pangalawang mararapture ay sa 1 Thessalonians, sa verse 17, the rapture of the saints. Those who are still alive, living righteously, will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. Amen. Lahat po tayo naman ng palataya mga kapatid ay ligtas na. Amen. Saan po tayo magkakaiba? Amen. Malalaman po natin ito doon sa judgment seat of Christ. Kasi ito po yung reward. Huwag niyo pong sabihin na dahil pastor ay mas malaki po yung reward. Hindi po ganun ang basehan ng Lord mga kapatid. Ang tinitindan lang Lord is yung service wherein ito po ay nagmumula sa ating mga puso. Yung meron kang joy na naglilingkod. Amen? Tunay yung paglilingkod mo sa Panginoon. Yun po yung tinitingnan ng Lord. Hindi po dahil nakapwesto na pastor or kahit saang ministry. Hindi po yung ministry ang tinitingnan ng Lord, mga kapatid. Amen? Nailagay lang po tayo sa ministry kasi iba-iba po yung gift at talent na pinagkalob sa atin ng Diyos. Amen po ba? Amen. Amen. So, clear po sa atin yun, ha? Okay. Para po lalong maging matibay po yung kuan yung rapture verse, mababasa po natin yung 1 Corinthians 15 verse 51 to 52 to support yung verse po na yon. Amen. Ang sabi po ni Paul, amen. Listen, I tell you a mystery, sabi niya, we will not all sleep. Yung word ni sleep po dito ay hindi lahat tayo mamamatay. Diba? Ginamit na natin yun sa word noon. Okay? But we will all be changed. Ibig sabihin na tayo, mga kapatid naman, talaga ay mababago.
Kaano, paano yan? Sabi niya, in a flash, in a twinkling of an eye. Gaano kabilis yung flash sa kayong twinkling of an eye? Milliseconds lamang po, di mo ba? Sabi doon, for the trumpets will sound and the dead will be raised imperishable. Ibig sabihin ng imperishable ay hindi na muling mamamatay. Okay? Or hindi na muling masisira. And we will be changed. Ano po nakasulat sa... Yan. Sabi doon, click ko ba sa inyo? Pakibasa nga po sa Tagalog kung ano po nakasulat doon. Sa 51. Narito, sinasaysay ko sa inyo, ang isang iwaga, hindi tayong lahat ay makakatulog, ngunit tayong lahat ay babaguhin. 52. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng... Ano ba ito? Tama ba yung word na Tagalog? Meron yung Tagalog yung brad. Ito po yun. Pakakak, oh, tama yung brad. Sa malalim eh. Pakakak-trofeta. Sapagkat tutunog ang pakakak at ang mga patay ay mga buhay na nga muli na walang kasiraan at tayo'y babaguhin. 53? Sige ba? 53. Sapagkat kinakailangan na ito may kasiraan ay magbihis ng walang kasiraan at itong may kamatayan ay magbihis ng walang kamatayan. Sige pala yung brad. 4. Datapwat pagka itong may kasiraan ay magbihis ng walang kasiraan at itong may kamatayan ay magbihisan ng walang kamatayan, kung magkakagayon ay mangyayari ang wikang nasusulat, nilamon ng pagtatagumpay ang kamatayan. Amen. Sige, tuloy mo na tayo. Saan naroon o kamatayan ang iyong pagtatagumpay? Saan naroon o kamatayan ang iyong tibo? Tuloy mo pa lang, 58 na lang. Ang tibo ng kamatayan ang kasalanan at ang kapangyarihan ng kasalanan ay ang kautusan. 57. Datapwat salamat sa Diyos na nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Okay? Kaya nga, mga kapatid, kung minamahal, kayo'y magsisitatag, huwag makilos na laging sumasagana sa gawa ng Panginoon, yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Amen. Sinapatsin niyo po, mga kapatid, lagi natin kinugot yung verse 58, di ba? Pero anong dahilan kung bakit sinabi ni Paul na ganon? Dahil po, mga kapatid, sa mangyayari po sa verse 10 yun, 51 at saka 52. Amen? Kapag nangyari yan, ibig sabihin yan, pag nangyari yan, in a twinkling of an eye, tapos na po yung word na death sa atin. Kasi yung death po, ito po yung last na curse ng kasalanan. Though, napatawad na tayo, mga kapatid, nananatili po yung physical death po sa atin. Pero yung spiritual death ay wala na pong power ito sa atin. Clear po ba? Amen? So makikita natin dito, ang sabi ni Pablo, listen, I tell you a mystery. We will not all sleep. Hindi lahat tayo mamamatay. Maaring may mga patlalapay, mananampalataya pa na buhay sa panahon na yon. Maaring bukas sa makalawa, wala pong nakakalambrad kung kailan magkakaroon ng rapture. Amen? Sabi niya, but we will all be changed. Magbabago po tayong lahat. Lahat tayong mananampalataya. Amen? Sino pong maunang buwan? Ira-rapture? Dead in Christ. Dead in Christ. Amen? Kasi dito, general. Pasin niyo po ba? Lahat po ng mga Christians na matay at hindi namatay ay muling babaguhin. Sabi niya, in a flash, in a twinkling of an eye, for the trumpet will sound, the dead will be raised imperishable, and we will be changed. Amen? And para po lalong maunawaan yan, yung lower part, yun po yung magpapatunay na ito ay para po sa ating mga mananampalataya. Amen? May katanungan po ba kayo? Okay. 2 Thessalonians 2 verse 1 to 3. Anong verse naman yan? Ang haba na, no? Wala pa tayo dun sa churis, mga kapatid, ng rapture. Sabi doon, sabi ni Paul sa mga taga Thessalonica, sabi niya, concerning the coming of our Lord Jesus Christ and our being gathered to Him, we ask you, brothers, not to become easily unsettled or alarmed by some prophecy, report, or letter supposed to have come from us, saying that the day of the Lord has already come. Amen? Para sa inyo sa Tagalog mamaya, para mas clear, brad. Sabi niya sa 3
Don't let anyone deceive you in any way, for the day will not come until the rebellion occurs that the man of lawlessness is revealed, the man doomed to destructions. Pansinin niyo po dito, kahit po hindi sinabi ni Jesus ng Panginoon yung exact date ng kanyang pagdating, meron pong mga signs na ibinigay ng Lord na mangyayari lamang yun kung magaganap po yung mga sinabi niya na magaganap. Amen? Sa 24, napakarami po doon. Matthew 24, Luke 21, meron din po. Mark 13, nandun din po. And aside from that, 2 Thessalonians 2:1 verse 3. Amen? Ang liwanag po, don't let anyone deceive you in any way, for the day will not come. Ano yung day na tinutukoy dito? Yun po yung rapture, Brad. Until the rebellion occurs and the man of lawlessness is revealed. Amen? The man doomed to destruction. Pag pinag-uusapan po yung man doomed to destruction, ito po yung Antichrist. Amen? Ito po yung false prophet. Si Satan po ito. Amen? So, pakibasa po sa Tagalog para mas maliwanag. Okay. Mga kapatid, tungkol naman sa pagbabalik ng ating Panginoong Jesus, Jesucristo at ang pagtitipon na ating kapiling niya, nakikiusap kami sa inyo na huwag agad magugulo ang inyong isipan o mapapahala kung mapapabalitaan ninyo dumating na ang araw ng Panginoon. Huwag kayong maniniwala kahit sabihin pa nilang iyon ay pangaral o pahayag o isunulat namin. Huwag kayong magpadaya kaninuman sa anumang paraan. Hindi darating araw ng Panginoon hanggang di pa nagaganap ang huling paghihimagsik laban sa Diyos at ang pagtigaw ng suwail na tiyak na mamamakama. Hmm? Yemes? Tatak niya ang kanyang sarili at kakalabanin ng lahat ng pinigal ng Diyos at sinasamba ng mga tao. Uupusin sa templo ng Diyos at kailan magpapakilalang siya ang Diyos. Ito yung antakres. Okay. Doon sa Matthew 24, mga kapatid, balik punta natin yung Matthew 24. Verse 23. Amen? Hanggang 25. Ito po yung sinakausap ng Panginoon yung mga disciple. Sabi niya doon, kung may magsabi sa inyo, narito na ang Mesaya, ibig sabihin, dumating na siya. Sabi o nariyan na siya, huwag kayong maniniwala. Sabi doon, sapagkat may mga magpapanggap na Mesayas at may mga lilitaw na mga hulaang propeta. Magpapakita sila ng mga kagilagilalas na tanda at mga kababalaghang upang iligaw kung maari, pati ang mga hinirang ng Diyos. Amen? Tandaan ninyo, pagpaunawa ko nang sabihin ito sa inyo. Kaya't kung sabihin nila sa inyo, naroon siya, sa ilang huwag kayong pumaroon. Kung sabihin na naroon siya sa silid, huwag kayong maniwala. Sapagkat kung gaano kabilis gumuhit ang kidlat mula sa silangan hanggang sa kanluran, gayon din naman ang pagdating ng anak ng tao. Kung nasaan, okay. So, ibig sabihin kapatid, ang kinanong Lord dito is kung gaano kabilis yung kidlat mula sa silangan hanggang kanluran. Nakikita niyo ba yung kidlat blat pag gumuhit? Amen. Kung nakikita niyo yung kidlat pag gumuhit, ang pagdating ng Lord ay makikita rin natin. Amen? Makikita po natin. Kaya huwag kayong maniwala. Ay, si Jesus Christ dumating na. Or tapos na yung pagdating ng Panginoon. Nasaan siya? Amen? Wala po nakakalam, Brad. Pero ang sabi doon, kung dumating ang Lord, second coming, makikita po natin. Amen? Amen po? Amen. Okay. Next. Tama po ba doon? Mas na sinabi na ang malaman nakakalam kahit ang anghel at ang anak ay hindi ilang ang pagdating. Amen. Tama po yung word na yung Brad. Pero hindi po natin pwedeng gamitin yung word na yun na ay si Jesus din pala. Hindi siya all-knowing. Hindi lahat ng bagay ay alam niya. Tandaan niyo po mga kapatid, meron pong mga bagay na sinasabi ng Panginoon na ang alam ang malamang nakakalam. Ibig sabihin, siya yung magbibigay ng time. Hindi po si Jesus o yung maanghel ang magsasabi ang time nito, kundi yung Diyos lamang ang magseset, God the Father lamang ang magseset ng kwan. It doesn't mean, kapatid, na hindi po alam ng Lord. Though, literally, sinabi noon ang alam lamang nakakaalam. Amen? Amen po ba? Amen. Amen. Katulad po dun sa, kung babalikan natin yung ministry ng Lord. Amen.
Kailan po nagsimula yung ministry ng Lord? After po ng baptism ng Holy Spirit. Bakit? Doon po yung tinakda ng Diyos na start ng ministry ng Panginoon. Pero aside from that, is there any miracle po na nangyari bago po umabot si Lord sa age na 30? Wala po, di po ba? Meron po mga miracle. Wala po, mga kapatid. Aside po doon sa virgin birth, of course. Amen? At the age of 30, after baptism of the Holy Spirit, up to age 33, yun po yung plan. Bakit nga po pala 30 nagsimula yung ministry ng Panginoon? Kasi ano eh, based on history, survival. Kasi nagano po na siya eh. Di ba natili siya sa lugar ng mga templo from the age of 12 hanggang makarating siya sa edad na 30. Mm. Tapos nung nabautismo siya ni John the Baptist, doon na nag-start ang kanyang ministeryo. Okay. Pwede naman, Brad, hanggang 33 o kaya 34. Bakit 30? Okay. Kasi mga kapatid, sa Jews, yung mga pinili ng Lord, yung Levitical year or Levitical age wherein sila ay pwede na magsimulang maglingkod is age 30. So meron pong panyon, meron pong batas na pag binasa niyo po yung Deuteronomy, makikita niyo mga kapatid na yun may takdang age kung saan sila mag-start na maglingkod. So katulad po ng Jews, or yung sa temple, ganun din po yung sa Panginoon at age of 30. Okay. Sana tayo. Okay. Ito po yung mga churis. Amen? Mga churis, various churis or mga iba't ibang paniniwala patungkol po sa tinatawag pong rapture. Take note po, ang sabi ko po sa lina, lahat po ng Christian brat ay naniniwala po na merong rapture. Amen? Kaya lang po, sa atin pong mga Christians, meron po tayong iba-ibang paniniwala kung kailan magaganap yung rapture. Amen? Ang GIL po is pre-trib. Amen? Ang Baptist ay post-trib. Meron po din po mga kapatid ibang Christians na pre-trib. Pero it doesn't matter po kung saan ka-trib. Ang importante po, brad, is yung relasyon mo sa Panginoon upang pagdating ng rapture, ikaw po ay makakasama. Naging clear po ba tayo doon? Kasi last tayo, yung previous na discussion po nito, nagkagulo-gulo tayo. Hindi po, kasi ganito. Hindi po makapatid. Hindi natin pag-arguan kung anong trip, anong kwan ka, anong, ano yung faith na tinatayuan mo. Amen? Ang kinukuan dito, brad, is ihanda natin yung ating sarili upang sa pagdating ng Panginoon o sa pagdating ng rapture, tayo pong lahat ay maliligtas. Whatever yung stand mo po yun. Pero ang stand ng GL, sabi ko nga po sa inyo, ay pre-trib. Okay. Pag naintindihan niyo yung sinasabi, pre-trib, mid-trib, post-trib, mamimipo pag-visualize niyo kung saan maganda. Pagka mid-trib, pag sinabi doon, nasa gitna ka ng tribulation, makakaranas ka pa ng tribulation. Pag post-trib, talagang tatapusin yung tribulation bago mag-rapture. Yung pre-trib, ito nang tatawag ng blessed hope. Yung mga mananampalataya, pag dumating ang Panginoon, din makakaranas ng anuman tribulation. Nakita niyo yung advantage, kaya maganda maintindihan niyo yan. Rapture kung kailan. Okay. Amen. So, pag binasa niyo ito, kaya sabi ko niyo, basahin niyo ito. May mga katanungan po kayo na magre-raise up. Dito sa pan, mga kapatid, sasagutin po yun. Amen? Ano po yung mga churis o paniniwala na against sa pre-trib at bakit kailangan na pre-trib? Ganon din po dito, ano yung paniniwala na saan sila nag-base sa Bible about mid-trib and bakit hindi mid-trib? Ganon. So, meron pong explanation kung bakit ito yung faith or ito yung tinatayo nilang rapture theory at meron pong meron din pong discussions kung bakit hindi yon. Okay. Pre-tribulation rapture theory. Amen. Pagka sinabing rapture, kapatid, mangyayari ito before, in the middle, or after po ng tribulation. Aside from that period, hindi po pwedeng mangyari ang tribulation sa millennium, rapture sa millennium, or doon sa judgment seat. Hindi po pwede. Bakit po sa tribulation period? Kasi po ang pinag-usapan sa rapture, kapatid, ay mga Christians. Amen? Hindi po ito Hudyo or ibang mga faith. Christians po ang pinag-usapan dito, mga kapatid. Rapture of the church. Amen? Pag sinabi po natin church, nakaugnay po ito sa pananampalataya kay Jesus Christ. Amen? Kasi hindi mo pwedeng sabihin church yung Diyos. Amen? Ibang kwan po sila, ibang faith po sila.
Though meron pong mga Jews na naging Christian na. Amen? Sabi po doon, the rapture of the church will happen before the great tribulation. Daniel 70th week. Daniel 9 verse 27. Okay, ano po yung Daniel 9 verse 27? Amen. Please take note na yung Daniel 9:27, ito po ay tumutukoy sa mga Hudyo. Amen? Hindi sa atin mga Christians. Ang sabi niya doon, he will perform a covenant with many for 1:7. Ano yung 1:7 yan? Gulo ah. Okay, ganito po. Sa Daniel, sa book of Daniel, pag sinabi mong 1:7, it's like considering na 1 week. Ilang araw po ang meron sa 1 week? 7. And each week is equivalent to 1 year. Kaya pag sinabing 1:7, it's equivalent to 7 years. Nakuha niyo po ba? O ulitin ko po. Kapag sinabi sa Daniel, Book of Daniel na 1:7, ito ay kahalintulad po ng 1 week. Ilang days po ang meron sa isang week? 7. So kapag sinabi ni Daniel na 1:7, ibig sabihin equivalent to sa 7 years. Nakuha niyo po? Ulitin ko? Nakuha niyo po ba? Amen. So pag sinabi, pinag-usapan natin ng 1:7 dyan mga kapatid, or 1 week dyan, pinag-usapan po natin ito ay years. Sa book po ni Daniel, kasi prophetic book po ito. Ang sabi niya, for 1:7 or equivalent to 7 years, in the middle of the 7, ano pong gitna ng 7? 3.5. 3.5, praise God, for mathematician. He will put an end to sacrifice and offering. Sino po'y ginutukoy dito? Yun po yung Antichrist or yung false prophet or yung man of perdition. Amen? Natatayo po doon sa temple pagdating ng araw. Amen? And on a wing of the temple, he will set up an abomination that causes desolation. Yung bagay na karumal-dumal. Ano po yung bagay na karumal-dumal sa harapan ng ating Diyos? Alagay nyo. Idolatry. Tama po ba? Ito po yung karumal-dumal, Brad. Kasi nga, kaya nga yung first commandment is all about God. Love the Lord your God. Huwag kayong magkakaroon. Ibig sabihin, ayaw na ayaw ng Diyos yung idolatry. Okay? And sabi nyo, and on the wing of the temple, he will set up an abomination that causes desolation until the end that is decreased is poured out on him. Anong ibig sabihin po yon? Hanggang dumating yung time wherein yung wrath ng Diyos ay ibabagsak po sa kanya. Kanino po? Yung man of perdition o yung tao na karumal-dumal ang kanyang gagawin. Pag mabasahin niyo po ito, palalimin niyo, ibig sabihin, siya po yung physical body or parang false prophet or false Christ na si Satan po mismo ang kumokontrol. Amen? Darating po yan, Brad. Amen? Mayroon nagsasabi na kailan mangyayari ito kapag na-set up mo po yung third temple. Mga kwan po yun. Kaso wala pang third temple, di ba? Naganap na po yung first, second, at saka yung what? Nangyayari na po yung first. Amen? Yung Solomon Temple. Amen? Pinatay ni Solomon noon na sinira po ito. Kasi sinong sumira? Si Nebuchadnezzar. Amen? Nung sumuway ang Jerusalem, sila po ay sinabog ni Nebuchadnezzar, sinira po yung temple. Then, at the time of Nehemiah, nagtayo po ulit ng panibagong temple. Amen? Yun po yung na pinaganda po ni Herod the Great. Amen? Pagdating po ni Nero, or si Roma, nung 70 AD, sinira po ulit ito. Amen? At nung sinira po yun, tama po yung sabi ng Lord. Di ba meron kayong nakikita na sinabi niya sa mga, tingnan, sabi ng mga apostol, tingnan niyo po yung ganda ng templo nito. Ang sabi ng Panginoon, darating ang time. Walang bato na nakapatong sa kapwa bato. Mababasa niyo po yan dun sa gospel. Bakit po? Nangyari po ito mga kapatid na nung time ni Nero, nung 70 AD, ay bago sila umalis sa Jerusalem, kanila pong sinunog yung temple, tinanggal yung base, yung foundation ng kwan ng mga bato upang ma-extract po yung gold na napunta sa kwan. Kaya tama po yung prophecy ng Lord. Amen? Na nawala yung second temple. Now, kailan po yung third temple? Amen? Kasi walang pag-ooferan or walang tatayuan yung Antichrist, wala siyang kung saan nilalagay yung bibuto niya or yung image of the beast unless po na merong temple.
At alam po natin mga kapatid na ang center po ng pinag-usapan natin ay Israel or maybe Jerusalem. Hindi po natin alam kung exact place, exact time, but yun po yung ayon po sa mga scholars. Ayon po sa mga scholars, Brad. Okay? So, clear po ba sa atin? Okay. Ito po yung Daniel 70 weeks. Kapag ang isang linggo, sabi ko kanina, ay 7 days, ilan po yung 70 weeks? 70 times 7 is? 490. 90. Tingnan nyo po, Daniel 69 weeks. Dinivide po niya. Amen. Sa mas malalim na pag-aaral, mga tatalakay po natin to later. Pero ngayon, papasadaan lang po natin. Amen. Ito po ay makikita nyo po sa Book of Daniel, chapter 9. Amen. Sa Book of Daniel, sabi nyo kanina, meron pong 70 times 7 is 490 years. Okay? So, 49 plus 434, ibig sabihin, pero pang natitira na 7 weeks or 1 week. Ibig sabihin nun, 59 weeks lang yun, di ba? Yung first 69 weeks. Okay? Nakita niyo po? 69 weeks and 70 weeks. Okay, tingnan po natin mga kapatid. Sa 400, ilan yan? 483 po ba? 483. Okay, so 70 times 7, ilan po yun? Mas gulang. 70 times 7. Gulang po ba? 490. 490. Tama? Ayun, 69 weeks, ilan po yun? 69 weeks. Ang hirap sa mathematics, brad, ah. Ibig sabihin, 483 weeks? Okay, ganun lang. Okay? So, punta natin. Daniel 9 verse 25. 7 weeks of years. Ibig sabihin, 7 times 7 is 49 years. Amen? Kailan nangyari yan? Command of rebuilding of Jerusalem. Para po tayo po ni Nehemiah ito, mga kapatid. We are talking about second temple. Hindi po yung first temple. Okay? After that, meron pong ang sumunod po is 62 weeks of years. Simula po doon sa binild yung temple, or matapos i-build yung temple, hanggang doon sa time na, sabi, nabasa niyo po ba? Messiah the Prince cut off. Ano pong ibig sabihin ng cut off? Jerusalem trampled. Ito po kapatid, yung time na si Jesus Christ po ay ipinako sa cross, Jerusalem trampled. Ito po yung time na sinunog po yung temple. So most specific, pag ginawa natin, hanggang doon sa time na it's either yung pinako si Lord or yung time po na sinira po yung temple ng Jerusalem noong 70 AD. Amen? After that, times of the Gentile. Ano po yung times of the Gentile na ito? Ito po yung time na nagsimula po yung church. Kung ang pinag-usapan natin ay pinagsimula ang church, ibig sabihin, yung 62 years, simula doon sa time na nare-rebuild yung third temple o ginawa yung third temple, hanggang doon sa time na si Jesus Christ po ay ipinako sa cross, kasi dito po nagsimula yung Christianity. Tama po ba? Amen po? Then after that, times of Gentiles. Ano po yung time of Gentiles? Ito po yung church days, or yung tinatawag po na present church age. Present church age, a mystery not revealed to Daniel. Amen? Nakalagay po doon, see Ephesians 3 verse 3 to 10. Ito po yung prophetic gap. Ibig sabihin kapatid, doon sa prophecy ni Daniel na 70 weeks, between 69 and 70, ipinasok po dito yung church age. Gaano kahaba yung time na yan, wala pong nakakaalam mga kapatid. Amen? Tama po. Nakikita niyo po ba? Sabi yun, when the time of the Gentiles is fulfilled, there is 1 week of years yet to come. Amen? Dito po, sinasabi dito, mababasa natin sa Romans chapter 11, yung patungkot sa Christian at Jews. Romans chapter 11 and chapter 12. So makikita po natin doon mga kapatid. So, wag po kayong magugulan ha, kasi ikikipikukan lang natin. After po nung times of the Gentile o kaya yung church age,
Amen. Dito mo magsisimula kapatid yung tinatawag na tribulations. Yung seven, yung Daniel 7 week or yung tinatawag na 1 week, which is equivalent to 7 years. Ang tanong kanina, ilang weeks or ilang years ang tribulation? 7 years. Amen. Ano ang gagawin? Ano mangyayari sa tribulation? Ang sabi doon, during tribulations, ito yung time wherein si Satan naman ay maghahari. Amen. So ang target ni Satan, kung may mga hindi mananampalataya, kung may mga mananampalataya na hindi nakasama sa rapture. Amen. Bakit sinabi kong mananampalataya? Nandoon yung faith nila pero hindi po full yung faith. Hindi po parang professing. Okay? Hindi siya totoong mananampalataya. Pero don't worry kasi may mga maliligtas pa rin naman ng mga tao dito, mga mananampalataya sa tribulations. Yung nga lang, kailangan pugutan po ng ulo. Amen. Kaya nga po makikita niyo sa Revelations mga kapatid na mayroong mga tribulation saint. Sila na pinugutan ng ulo or dumanas ng hirap na matay po sa tribulations dahil sa kanilang pananampalataya kay Jesus Christ. Amen. So may mga maliligtas pa rin during tribulations, Brad. Yung nga lang, hindi po katulad noon ngayon na by faith lamang. Nampatay kay Jesus Christ, i-build mo yung relationship mo, maliligtas ka. Amen? Basta po tama yung ating relasyon. Ngayon, pagka lumagpas ka dun sa rapture time, ayon dun sa kwan, dadang ka ng tribulation, maliligtas ka pa rin. Yun nga lang, life sacrifice po ito kailangan, pugutan ka ng ulo dahil sa iyong pananampalataya kay Kristo. Para naalala niyo yung Muslim noon sa Syria ba yun? Yung sinakop ng Daesh or ano yun, na magkukonvert ka sa Muslim or else puputulin ka. Parang ganun po. Iko-confess mo yung allegiance mo kay Satan or puputulin ka. E puputulin na lang para makasama natin si Lord. Amen? Parang ganun po yung panahon, yung case. Amen? So yung Daniel 7 week, yan po yung tribulation mga kapatid. Nakita nyo po yung sa baba, rapture. Bago magsimula yung tribulation ayon sa pre-trib. Amen? Magkakaroon ng rapture. Amen? After po nung 7th week of tribulation, ito po yung second coming ni Jesus Christ. Matatakil din natin yung susunod na topic. So nakita nyo po, ayon sa pre-trib, saan po mangyari yung rapture bago po yung great tribulations. Amen? At yung pagdating ng Panginoon, yung actual po na visible na, katulad sinabi ni Pastor kanina, sa rapture kasi half on the air, pero yung visible na pagbaba ng Lord dito sa lupa, After seven years, after po ng tribulation. Ayun yun, no? Glorious appearing of Jesus Christ. Clear po? Amen. Amen? So, ito po yung sa pre-trib. Ito yung pre-tribulation. Pag sinabi pre-trib, tribulation yun. Pre-tribulation. Bago mag-tribulation. Bago dumating yung matinding ano? Kapigatian. Mabigat na kapigatian. Matinding kapigatian. Okay? Yun. Yan po yung pre-trib, Brad. Okay, ito naman yung mid-tribulation. Yung word na mid, Brad, ibig sabihin, middle. Amen? So, ano po yung paniniwala dito? Ang sabi po dito, the church will be raptured after the first half of Daniel 70 week. Sabi ko kanina, 70th week. Ibig sabihin, isang week lamang po yun, which is 7 years. Diba ang tribulation po is 7 years? Amen? Amen? Tama pa? Yung first 3.5 po ng kwan ng tribulations ay sa Bible is the beginning of sorrows. Beginning of sorrows, pero magkakaroon po hindi pa dito yung kwan, yung talagang pinakamahirap na kwan na part ng tribulation. Kaya, yung 3.5 years magsisimula yung taghirap. And then after ng 3.5 years lalabas yung sinasabing yung Antichrist na maglalabas siya magsasagip sa mga tao. Tapos sasambay yung mga tao doon. Tapos yun na pala, sa Antichrist na pala, madami siya magsisila. Kumbaga magsisimula yung paghirap. Amen. So tingnan nyo po mga kapatid sa Daniel 1:9 verse 27. Sabi, he will confirm a covenant with many for 1.7. Ibig 7 years. Amen. Si Satan, magkakaroon siya ng covenant. Amen. 7 years. Then sabi niya, in the middle of the 7, he will put end of the sacrifice and offering. Sino po yung nagkakandak ng sacrifice and offering? Ang mga Jews, di ba? Puputuli niya. O, tapos na yan. Hindi na pa yan. Then, ang susunod po, yung pong great, yung pinakamahirap po na part po ng tribulation, yung 3.5 years. Amen?
Kasi dito na yung patayan, dito na yung kwan, talagang pag hindi ka masasunod sa Antichrist, talagang hindi ka na makakabili. Hindi ka na makakabili. Oo, dito yung sabi, hindi ka makakabili, hindi ka, dyan na po sa part kahit na yan. Kahit gusto mo naman mamatay dahil sa hirap, hindi ka mamatay-matay. Okay. Next. Ito po yung mid-trib. Post-trib naman, ano po yung post-trib? Ibig sabihin mga kapatid, after po ng Tribulation, bago po dumating ang Panginoon. Kasi po yung faith po nila. Bababa muna ang Lord sa kwan, sa ulap. Amen? Irarapture niya yung church. Pagkatapos, pag nagkaroon ng everlasting body yung mga kwan, tutuloy na silang bababa sa kwan, sa lupa, upang dito po sila magkwan, maghahari. Amen? So, sabi doon, the church will go through the tribulation and the rapture will occur simultaneous with or immediate before the Lord's coming. Amen? So alam nyo kanina dun sa, di ba sa simula natin, ang second coming ng Christ, ng Panginoon is yung after po ng tribulation, di ba? Yung pag pinag-uusapan po second coming, bodily form ang Lord na bababa dito sa lupa. Amen? Pero dito sa post-trib, ang sabi niya, bababa ang Lord halfway sa ulap, magkakaroon ng rapture, magta-transform yung mga kwan, yung mga believers, magkakaroon ng everlasting body, bago sila tutuloy na kasama ang Panginoon sa lupa at sila yung maglilingkod na 1,000 years. Yun po yung kwan. Yun po yung post-trib. So, yung mga questions po, ay may mga katanong, may mga sagot po dito sa kwan. Pero pag may katanungan po kayo, pwede po nating pag-usapan sa oras na ito. Bago po tayo dumating dun sa patatapos na po kasi tayo. Okay? May mga kwan po, may mga may tanong. Kuya. Yung grace mo wala na sa ano? Ang grace po ay in-apply ng Lord sa mga church, sa mga Christians. Amen? Sa mga believers po yun. Ang grace po ay hindi pa applicable dun sa mga Jews kasi ang mga Jews po ay by laws. Tama po? Pero sa panahon ni Christ, by grace po tayo. After po na ito, mga kapatid, mawawala po yung grace kasi church is, kung babasin natin dun sa belief, matatanggal na. Kasi kung may grace pa rin, ibig sabihin, during tribulation, meron pa rin interference ang Lord. Ay, kwan yan. Huwag mong padalhin sa tribulation yan. Meron pa rin siyang ano doon. Pero mapansin niyo mga kapatid, during tribulations, wala nakalagay kasi dito na kwan na ang tawag dito. Lahat ng mga believers o yung tunay ng palataya is kung pagbabasihan natin yung pre-trib, ay na-rapture na. So, meron maaaring mga tao na hindi Hudyo, hindi rin Christian kasi kung Christian, na-rapture na eh, di ba? Nadadaan doon sa kwan, doon sa tribulations. Pero dahil makikilala ng Panginoon, isusuko nilang buhay nila sa Lord, ay mamamatay sila na Christians. Kaya tinawag po doon na ang tawag po ng Bible is sa kanila is anong tawag dito? Tribulation saint. Tama? Pag sinabing tribulation saint, yung faith nila ay kay Jesus Christ pa rin kasi ang saint is applicable po kanino? Sa mga Christians, mga kapatid, hindi po applicable ito sa mga Jews. May sir. Oh, sige kuya. Kung wala nang grace sa pre-tribulation, pwede pa bang humabol? Yun yung maganda yan, bro. Di ba, nagkaroon ng rapture. Humabol sa maligtas? Ayun. Okay, nagkaroon ng rapture, no? Para madali lang. Kunyari siya, nag-rapture siya, para yung mananapalatay, naiwan ako. Para bang nagsisi ako, dadaan ako sa tribulation. Dadaan ako sa paghihirap. Hanggang sa tumindin yung pananampalataya ako, kahit anong hirap na talaga, hindi susuko Panginoon. Yung sinasabi niya yung pastor na tribulation saint. Tribulation saint. Para bang nagsisi na deo na sa mga rapture. Naiwan ako. Kaya nanampalataya siya talaga na hindi ko susuko ang Panginoon kahit ako mamatay. Hindi ako makabili kahit pagbutan ako ng ulo. Yun tinatawag yung pastor na tribulation saint. Meron pa rin mga kapatid, kasi po, kung titingnan nyo dito sa Bible, meron kasing sinabing tribulation saint eh. Which means na meron mga tao na nakakilala kay Kristo na dumaan dun sa tribulation, pero hindi po yung faith nila is
ganito. Kaya nga po sinabi natin na ang salvation is relation, di po ba? Pero it doesn't mean, mga kapatid, na yung mga religious na tao hindi nila kilala si Kristo. Tama po ba? And on that time, maaring mabuild po yung relationship nila, especially po kung malaman nila na nagkaroon ng rapture. Kasi ang sabi doon, ang rapture kasi, kapatid, is halimbawa magkamag-anak kami, visible po yung sinabi ng Panginoon na isa ang mawawala sa amin. Yung tunay pa naman pala tayo sa, magsasalis. Ano nangyari? Ba't nawala ito? Then, malalaman nila nagkaroon ng rapture. Amen? Hindi po kapatid, ang mararapture lang ay ikuan. Yung, ang mararapture ito ay mga Christian. At ang sabi ng Lord na yung magkasama, yung isa ay mawawala, magugulat sila. Bakit nawala? Magsasaliksik sila ngayon. Ay, tunay na ako. Tunay nga yung mga tunay pala yung pala. So, hindi ko inintindi, hindi ko binigyan pansin. Yun. So, magpapatuloy sila dun sa kanilang kanbrad. Mabibuild up yung faith nila sa Lord hanggang makita nila. Pero nadana sila, Pastor, ng hirap. Pero hindi sinabi dun, Brad, na wala na yung Bible. Ibig sabihin ka, open pa yung Bible sa time na yon. Yun nga lang po, dadaan na sila, kapatid, dun sa tribulation. Yung tribulation na tinanong ni Kuya kanina, may grace pa ba? Of course, nandun pa rin yung kwan, pero hindi mag-interest, hindi katulad ngayon, kapatid, na na-feel natin yung grace, yung pan ng Lord. Iba ka na kasi nag-hari dito eh. Ito yung time, Brad, na inalawd ng Lord na i-test yung mga tao na may panampalataya ka, Panginoon, pero ganun-ganun. Meron pa rin maliligtas, Brad. Meron pa rin elect doon kasi meron tribulation saved. Kaya lang sa time na to, paano ka hahabol? Ibigay mo yung buhay para ikaw ay maligtas. Kaya ibinigay kong halimbawa kanina, mga kapatid, yung ISIS, sa Egypt po ba yun? Or somewhere else na Syria, di ba? I-denounce mo, nakita nyo naman, di ba? Pag hanggang ngayon nakikita nyo, Brad, pag hindi mo i-denounce si Jesus Christ, ay pupugutan nila ng ulo. Tama po? Nakita nyo, mga kapatid, o kaya sinusunog nila. Ganun po yung mangyayari, Brad, sa time na yon. Amen? Yung ano ba, mayroon pang nangyari dyan na, di ba may tatak? Tatatakan ka? Mark. Tatatak, ayaw mo magpatatak? Eh, pag nagpatatak ka, makakabili ka. Pag wala kang tatak, di ka makakabili, hindi ka makakaano. Yun yun. Sabihin talaga, kahit anong buto mo na, hindi ka mamamatay-matay. Tadama talaga sa hirap. Yun yung tinatawag ng tribulation sins. Hanggat hindi niya sinusuko ang Panginoon. Ay, tanong, Pastor. Sige, yan. Paano yung sinasabi nila na yung 144,000 na Jew na may iwan sa tribulation na sila ang mag-share ng gospel sa mga tao? Yun na nanggaling sa iba't ibang tribes of Israel. Bakit 144,000 ang available ang mag-prepare sa tribulation? Ito pa yung isang argument, kapatid, kasi wala nang mga manampalataya sa time na yon. Na-raptured na. So ang gagamitin ng Lord ngayon is yung 144,000 upang i-preach naman yung gospel. Kanino? Sa kapwa po nila Diyos. Kasi po wala na pong manampalataya. Hindi po ito church ng church age. Kung tinignan niyo po, Brad, yung nature ng 24 Matthew 24, Luke chapter 21, Mark chapter 13, ito po yung about nung age and times. Yung nature po nun, kapatid, is hindi po about us Christians. Though, makikita natin yung mga sign na ibinigay ng Lord sa mga Jews. Amen? Maganda yung tanong ni Kuya, bakit 144, Brad? Yung ngayong role ng church, di ba? To preach the gospel. Kasi po, doon sa time, makikita niyo, Brad, na wala nang kwan dyan. Meron pa nga dyan 2 witness eh. Wala na po yung mga, yun po, dito po nila, draw yung conclusion na on that time, wala na pong mga Christians na rapture na. So, ang role ngayon ng mga Hudyo, kapatid, yung 144 from different tribe is to preach the gospel sa mga natitira pang tao sa mundo, especially po sa kanilang kapwa Hudyo. Amen? Doon po, magkakaroon ng kahit wala ng grace na sinasabi siguro ba? Maliligtas pa din. Maliligtas dahil po sa kanila. Dahil po sa kanila. Magkakaroon ng yung sinasabi niyo na ano na yun, yung saints. Tribulation saints. Okay, magandang point yung, Brad. Yung tribulation saints, but hindi ni specific doon na ito yung mga nananampalataya pa na kay Christ, yung mga hindi na-rapture na Christian na pan, hindi po nakalagay na ganun, Brad. Ang sabi ng tribulation saints, pag sinabing tribulation saints, anyone, sino mang tao, Hudyo ka or whatsoever your faith, kung binago mo ito or tinanggap mo si Jesus Christ sa iyong buhay, hanggang doon sa time na inugot ang ganong ulo or namatay ka sa tribulation, ibig sabihin ko ba din ay ligtas ka. Clear po tayo doon? Amen?
So, tama, magandang point yung tinanong ni Kuya Juan. Bakit may 144 eh Christian dapat ang mag-preach? Ang sabi doon kasi yung 144 mula sa iba't ibang tribe ng Kuan, sila po yung mga ngaral sa time na yun eh. Sa tribulation time. Kasi mga kapatid, wala nga pong Christians. Ayon po doon sa Kuan. Tapos na po yung church age. Kaya napansin niyo po doon sa saan na yung panatid. Bumalik po tayo doon sa Kuan. Yung mga nanampataya. Tingnan niyo po. Tapos na po yung times of Gentiles. Ayon po doon sa mga scholar. Yung natira po is continuation po nung Daniel 70 weeks, which is ang pinag-usapan po natin dito ay mga Hudyo. Naligtas na po yung mga kapatid. Pag binasa niyo yung Romans chapter 11 sa 12, naligtas na brad yung mga kulang na idadagdag supposed to be sa mga maligtas na bilang ng mga Hudyo. Tayo po yun mga kapatid. Amen? So, wala na po yung mga Gentiles. Naligtas na eh. Based po dito sa pinag-aralan natin. So, dito po, idinugtong dito yung 70 week. Bakit po? 70th week. Bakit po? Mga Hudyo naman ang ililigtas ng Lord. Pag binasa niyo po yung Romans 11 verse Romans 11 saka Romans verse 12, maunawaan niyo mga kapatid na ginamit ng Diyos ang mga Gentile upang pagselosin or upang maligtas din yung mga Hudyo. Ito. Matthew 24, verse 3 to 14. Okay po. May babasahin ko pa. Sige. Sa English, sabi nga, no? As he sat on the Mount of Olives, the disciple came to him privately saying, tell us, when will these things be? Mm-hmm. And what will be the sign of your coming and of the end of the age? Mm-hmm. And Jesus answered, see that no one leads you astray, for many will come in my name, saying, I am the Christ, and they will lead many astray. And you will hear of wars and rumors of wars. See that you are not alarmed, for this must take place, but the end is not yet. Mm-hmm. For nation will rise against nation, and kingdom against kingdom, and there will be famines and earthquakes in various places. All these are but the beginning of the birth pains. Then they will deliver you up to tribulation and put you to death, and you will be hated by all nations for my name's sake. And then many will fall away and betray one another and hate one another. And many false prophets will arise and lead many astray. And because lawlessness will be increased, the love of many will grow cold. But the one who endures, but the one who endures to the end will be saved. And this gospel of the kingdom will be proclaimed throughout the whole world as a testimony to all nations, and then the end will come. Amen. Tama po yung sabi niyo, magpipreach talaga ng continuous pa rin yung preaching, Brad. So, don't think na dahil wala tayong Christian, wala na tayong mga Christians, sis. Tapos na yung preaching. Yun po yung gamit nung, based dun sa pinag-aralan natin, yun po yung gamit nung 144 Jews na iniwalay po ng Diyos upang ipatuloy po yung pag-preach ng gospel. Not necessary po dun sa mga tinatawag natin na Christians or yung mga half yung panampalataya kag Panginoon, sa Panginoon, kundi yung 71 kasi na yung brad, yung last 7 week o sa last 7 years na tinutukoy dun to is it's all about po doon sa mga Hudyo. Sila rin naman kapatid ay ililigtas din ng Panginoon. Amen? Yung mga tanong ko lang, Pastor, yung mga Hudyo talaga ay mga Christ lang. Mga Christ din sila. Mga Kristo sila. Hindi kasi po kaya, madaming Hudyo. Di ba sila yung kinalabdan ng Diyos, bansang tao. Madaming Hudyo na hindi na naniwala kay Kristo. Madami pa kayong Hudyo na naghihintay ng tunay na Mesiya. Ganon. Kaya nga, noong tribulation, noong rapture, ginasabi nga kanina, madami nga parabang, oh, totoo nga pala, dumating na talaga ang ating Panginoon. Kaya sila na nagbago. Kaya sila, nagpagsige sila talaga na baguhin yung kanilang pananampaniniwala. That time, dumating yung sinasabi na talagang pinipitch na nila na ito pala ang totoo. Time of tribulation yun. Doon nila nakilala na nalaman
na dumating na pala noon pa yung Messiah inihintay nila. Madami pala, madami mga Israelites, yung mga Hudyo na hindi naniniwala kay Kristo. Kaya na dumating siya noon, yung Messiah. Sa Bible talaga, ang chosen people talaga ay Okay. May plan ang Panginoon para sa kanila. They will become the royal priesthood.